Shoutout naman dyan. Ay, hindi ko pa na-shoutout si Angelo. Mga kapitbahay, ito may nagpapashoutout na naman. Si Julius Lopez, tsaka si Angelo Jones. Naglalakad nga ako sa nung nag-Walmart ako kanina. Hindi ko na napakita. Merong batang lumapit sa akin. Sabi niya, nag-vlog nga ako mabilis. Sabi niya, are you a YouTuber? Nagtatagahalog ako, diba? English ulit ako. Sabi ko, yes, I'm a YouTuber. Tapos yung nanay niya, sabi niya, I'm gonna check your channel. Ganyan. Pagtingin ng channel ko, okay, puro Tagalog. Eh, puti yun. Puti. Wala lang, pero nag-subscribe siya. Sa mga ka-office mate ko, lahat sila nagustuhan nila yung pansit. Ang tawag nila doon, Pinoy pasta. Pasta! So yun, pansit. Gusto nila yung pansit. Stay safe and pogi. Siyempre! Masyado! God bless you and your family in the Philippines. Hello guys! Ayan na naman. Vlog na naman. Bibili na naman ako ng tubig. Palagi na lang ako bumibili ng tubig eh. Takot talaga ako mauhaw. Yan yun. So, kung mahangin man, nagmask patanggal naman sa mukha. Kung mahangin man yung audio, sorry. Bilang ang hangin ngayon. So, bibili ako ng tubig. Papadala tayo, magpapa-UPS tayo sa friend ni Kat sa California. Kaka-out ko lang sa office, by the way. Grabe, kapagod. Ito pang mga gagawin ko. Bibili akong bigas. Ang daming kailangan gawin. A few moments later. Hey guys, nandito ako ngayon sa Walmart. Kailangan mabilis lang kasi bibili lang naman ako ng bigas tsaka tawag dito nung Arizona. Alam mo yung Arizona, di ba may ganun sa Pilipinas, parang iced tea. So yun, tapos na nga ako mamili. Wala naman yung pinunta ko dito. Ayan, ano lang yung nabili ko. Ayan, bigas, coke tsaka itlog. Hindi naman sana ako dapat bibili ng coke. Okay, nagmamadali na at meron pa akong pupunta. So, magpapakulay ako ng buhok with Adrian, the best barber in Chicago. So, goodbye black hair. Oh, can you be on my video? Yeah, okay. Okay. Not a little bit. How about this? I want to go back. Oh. Yan. Hello po sa inyong lahat. Andito na naman tayo sa isang makabuluhang vlog. Wow. As usual, nasagutin natin yung mga nag-comment dun sa last video ko. Okay? If bago ka lang sa channel na to, ako po si Vinz. I am a content creator, YouTuber, Instagrammer, lahat na. So bago tayo magsimula sa video, sana i-click mo yung subscribe button and yung bell icon or yung notification bell para updated ka kapag meron akong bagong upload, at makakatulong yun para makagawa ko ng maraming content at mga vlog para sa inyo. Yes! Okay! Game! Grabe! Feel na feel ko yung buhok ko, no? Para kung K-pop! Puntahan na natin ang latest video, which is yung Buhay America All Questions Answered. So, meron tayong 35 na comments daw dito. Buti 35 lang. At sa mga nakapanood pala ng vlog last time, yun nga, thank you so much. May mga nag-message sa akin. Na-appreciate ko naman. Sorry, ang haba niya. 53 minutes, imagine. Tapos sa mga nag-comment na sabi, Kuya Vinz, ang haba naman. Sir Vinz, ang haba naman. Pero tinapos ko. So sa mga tumapos ng video, maraming salamat. Pinaghirapan ko yun. We don't care. We don't care. Pinaghirapan kong i-edit, pinaghirapan kong sagutin yung mga tanong nyo. Alam nyo yun? At doon sa mga nag-comment sa mga lumang vlog, sa mga iba kong vlog, sasagutin ko yun. Sorry, medyo na-delay lang. Share ko lang din. May nangyari kasi sa Instagram ko actually 2 weeks ago hanggang last week. Sa mga nakapansin na bakit ako wala akong upload, kasi normally, every other day or every 3 days, nag-upload ako. Tapos ang dami ko stories. Nahack yung Instagram ko, guys. Pero naibalik na. O, kala mo sikat. So, yun. Anyway, simulan na natin ang tanungan at ang sagutan. Wow. Wait nga, ano ba yan? Distract ako sa blandinaw mo. So, bago magsimula, sasat tayo. Yun na yun. Kukuha tayo ng soju bilang ako ay K-poppers. Kaway-kaway sa mga uminom ng soju dyan, na-convert na ako guys eh. Kasi dati, everyday ako lasinggero. Everyday ako nag-beer. Pampatulog. Or yung ano, yung JD. Pero tinitipid ko eh. So ngayon, ito yung tinitira natin. Soju. Para ano naman. Nakakalaki kasi ng tiyan yung ano yung beer eh. So ayan. Sabihin nyo ako masyadong marami or normal lang no. Ganito ako karami maglagay, share ko lang. Hindi ko alam kung gaano dapat kasi karami. Marami ba? Tapos, yung isang shot na yan, hinahaluan ko ng parang Yakult dito. Legit to, galing to sa Korean supermarket. Itong, basta yung parang Yakult nga, ang laki diba? So yan. Yung iba nilalagyan parang Sprite. Ako ito na diretso na kasi pag Sprite, ano eh, carbonated. Alam mo, warte. Yan na natin. Yan. Konti lang para naman may lasa pa rin ang soju. So to all my Korean friends and viewers, wow! I love soju. Wow! Let's start! Ang gulo ko, di ba? Pero salamat sa mga nakaka-appreciate kasi sabi nila parang chill lang, tambay lang, ganyan. Okay, tama na maraming sasad kasi gusto ko na makatulog. First is from Love Rosalie Vlogs. Dear Char, iba pala. Love Rosalie, shot muna. Salud! At tapang pero masarap. Baka mamaya pagtapos ng vlog na to, lasing na ako eh, no? Promise, hindi ko napaabuti ng matagal. Mabilis lang. So, bibilisan lang. Pastok tiger. Yan. Bilisan natin. Love Rosalie Vlogs. Hi, new here. Hi, new friend here. Living here also in Chicago. Saka dito, Love Rosalie Vlogs. More than 1 year na rin ako dito and adjusted na rin sa weather. I came here last 2019. Pares tayo. As fiancé visa, may green card na rin, kaya lang wala pang work. Nice to meet you here in YouTube. Nice to finally virtually meet you here. Love, Rosalie. Saka dito sa Chicago. Oh, ano, yung weather talaga yung pinaka-adjustment dito kasi sa init sa Pilipinas, diba? Tas dito sobrang lamig. So, welcome to Chicago. Kahit sabay, medyo halos sabay tayo dumating. Yun. Saan mag-work ka na? Oh, weird. Saan mag-work ka na? May masabi lang. So yun, thanks for commenting and thanks for nag-subscribe ka ba? Subscribe din. Next is Unexplorers. Bibilisan ko pala, no? Unexplorers, shoutout mo rin ako. Unexplorers, shoutout! Hindi lang itong kapitbahay. Shoutout to Unexplorers, kaway-kaway from Ireland. Grabe naman, may viewers tayo from Ireland. So sa lahat ng mga Irish viewers or mga Filipino viewers from Ireland, hello sa inyong lahat. Wala man ako dyan, hehe. Bet ko pumasyal dyan. Ingat ka bayan, naaliw ako sa content mo. Keep it going. Thank you so much. More vlogs to come. Mag-suggest ka lang kung anong gusto mo kasi ganito, gaya niyan. Ganito, I mean, gaya nito. Ang gulo. Tagalog kasi guys eh. Ang hirap kaya. So, yun. Marami pang content. So, gaya ng ibang mga sinasabi ng mga tao, gusto nila sit-down vlog. Ito, sit-down vlog na. Kasi yung ibang tao gusto, naglalakad ako para daw kahit pa paano natutur yung Chicago. So, ayun, next is Caroline Forbes. Wow, very... Yung totoo, nagtatagalog pero puti. Parang ako puti. Ganyan. So, ayan. Caroline Forbes, kuya may ask po ako, makakakuha ba ako ng work visa kahit wala pa pong employer? I believe not. Parang hindi. Kasi dito, kung work visa ang kailangan mo, oo. Kasi bago sa'yo ibigay yung visa, nabasa ko lang to. Bago sa ibigay yung visa, kailangan meron kang employer na mag-sponsor ng petition or mag-petition for you. So, yun. Caroline Forbes. If you have any questions, comment down below. So, yun. Next is Aaron J. Pinlack. Very much appreciated po, Kuya Vinz. Much better po if habang naglalakad po kayo para maisama niyo po kami sa bawat sulok ng Chicago. Sa bawat sulok ng Chicago, parang no. Medyo delikado, pero sige, hanggat sa makakaya ko, syempre kailangan safe, di ba? Kasi mahirap mag-vlog sa labas. Pero ganun talaga yung ginagawa ko. Kung talagang nanonood kayo ng mga vlogs ko, yung mga previews, naglalakad ako sa public. Nagwa-vlog ako in public. Papansin kasi ito. Pero ganun, pag ganito mga tanungan, kasi mahangin sa labas, kasi winter ngayon guys. So, medyo, halo-halo. Meron sa labas, tapos mas madalas din dito sa loob para naririnig nyo ako ng maayos. Yon, thanks Aaron. Next is Angelica SV ko. Tatandaan ko to siya. Nagulat ako, bungad na bungad pangalan ko. Full name po kasi ginagamit ko tong Gmail na to sa online class, ha. Tawang-tawa. By the way, salamat po. Aliw na aliw ko sa inyo. Maraming salamat. Feeling comedian. So yun. Yung gusto ko yung nag-explain ka talaga ng ano, ng kung bakit full name yung YouTube name mo dito. Anyway, so yun. Appreciate it. Sana, ayun, naaliw ka. So, ibig sabihin, effective. Thank you. Next is Mo Gi Waradon. Salamat Sir Vinz sa impormasyon. May chance ba na makahanap ako ng work dyan habang nandito ako sa Dubai? Meron, syempre. Talaga. 3 years na ako nag-work dito pero pangarap ko talaga na makapag-settle dyan with my wife na nandito din. May kakilala ka ba dyan na may alam na legit na agency dito na pwede pasahan ng application? To be honest, wala akong alam na agency dyan sa Dubai para makarating ka dito sa US. Kailangan, kung gusto mag-work, kailangan working visa, diba? Pag galing ng Dubai. Message mo ako sa Instagram kung kaya mo para doon talaga matututukan. Matututukan! Sabi niya, stay safe lods from UAE. Hello sa mga taga UAE. Mga kababayan natin niya sa UAE. May mga tropa din ako dyan. So, hello sa inyo. At sa'yo, Mo Gi Waradon. Ganda pa nga. So, yun. Share ko lang. Alam mo dati, sa Pilipinas pa ako. Bilang may mga tropa ako dyan sa Dubai. Or sa UAE. Gusto ko rin mag-UAE dati kasi ang ganda ng mga ano, diba, ng lugar. Anyway, sinare ko lang. Next is from Mark Kevin. Uy, si Mark. Wow, close. Good morning na po dito, idol. Haha, sarap ng vlog mo. Ang last. Tanong lang po again, idol. Rafi. Rafi Tulpo. Sana po wag po kayo magsawa sa mga tanong ko. Hindi ako magsasawa na sa mga tanong nyo kasi kapag walang nagtanong, walang chikahan. So, yun. Sabi, ang magiging asawa ko po kasi nakapetisyon po sila sa mga magulang nila, magkakapatid at ang anak namin dyan sa US. Nakapagsubmit na po sila ng mga papel sa US Embassy. Ngayon po, naghihintay na lang po sila ng naghihintay na lang po sila ng interview sa US Embassy. Aabot po ba ng taon bago ma-interview? Salamat in advance po, idol. Ingat po kayo dyan ng asawa mo. More vlogs pa po, idol. Madami pa akong nalalaman at napapasyalan sa mga vlogs mo, idol. Thank you so much, Mark Kevin. Stay safe and pogi, idol. Siyempre! Masyado! God bless you and your family in the Philippines. In the Pilipinas, let's go. First of all, thank you so much Mark Kevin sa suporta at sa tanong. At God bless din sa'yo at sa family mo dyan sa Pilipinas. Stay safe and healthy. So, sabi mo na kapag submit na sila ng mga papel sa embassy, mabilis na lang yan. Ang matagal talaga, based sa experience namin, siyempre magkakaiba. Since family-based tong petition, itong immigrant visa na in-applyan nyo, sa mga kilala ko, medyo matagal. Pero since nakapagpasa na ng mga papeles, tas interview na lang inaantay, alam ko dapat medyo mabilis na lang yun eh. Sa experience namin na employment-based yung immigrant visa na in-applyan namin dati, paano ba? Matagal din. All in all, yung inantay namin mga 3 years. Meron nga kaming kilalagay na sinasabi ko merong 5 years, merong 8 years. Sa ano yun na, sa employment yun. Sa ano naman, sa family-based na petition or immigrant visa, kung inaantay nyo is interview na lang sa US Embassy, dapat mabilis na lang yan. Hindi naman sobrang bilis like bukas, pero hindi na siya, I think, dapat hindi na siya abot ng taon. So, feeling ko lang, based on my experience and sa mga kakilala ko. Good luck. Next is Ernesto Pogi. Thank you sa info, sir. God bless. More power to your channel. Pareho pala tayong FEU. Yes, tama, Rose. Parang mas okay nga PPO. Salamat ulit, sir. So, yes. Last year, simula nagka-work ako, PPO na yung kinuha namin kasi sabi ng relatives namin dito, mas okay din yung PPO nga. In terms of coverage nga, at kung mahal nyo yung health nyo. Medyo may kamahalan ng konti, pero kaya niyan. Mga check-up, mga kung may operasyon, mga ganyan. So, salamat ulit, sir. You're very welcome, Ernesto Pogi. Next, Sunny Boy. Maraming salamat po sa mga pagsagot, sir. Vince, shot muna. Wait lang. Sana may interview na kami this year. Very informative po at inspiring sa mga katulad namin na nangangarap ng American Dream. Same! Been there, bro! Ganyan din ako dati. Parang, gaya na sinasabi ko, dati nanonood lang din ako ng vloggers na nandito sa ibang bansa. Ngayon ako na yung nagva-vlog. Nakakatuwa lang. Nakakarating ka rin dito, ano lang, patience. Kasi, alam mo yun, wala ka namang magagawa. Kung nasubmit nyo na yung mga papers nyo, all you have to do is wait and pray, syempre. di ba? And enjoy niyo yung stay niyo dyan sa Pinas kasi pag dumating na kayo dito, ayun na, simulan na ng bagong chapter ng buhay niyo. Seryoso. Naging seryoso usapan. Okay, next is from Retro Hype. Hello po Sir Vinz, may tanong po ako. Okay po ba ang 2-year college course dito sa Pinas para makapunta sa US para maghanap ng trabaho or posible pero mahirap sana masagot mo sa next vlog mo, thanks. Posible, alam ko na sabi ko na to sa mga ibang vlogs. Dito nga, maraming hindi college graduate pero nakakahanap ng work. So, ano pa tayong mga Pinoy? Masisipag tayo. Talagang ano lang yan. Tiyagaan lang, sipag. Basta masipag ka. Maraming work dito talaga, promise. Maraming nawalan ng work, mahirap makahanap ng trabaho, yun to be honest in reality sa panahon ngayon. Pero kapag nakahanap ka ng work, huwag ka lang choosy kung anumang work yan, mabubuhay ka, matutulungan mo yung family. So yan. Alright, next, Joel Adamante. Present Kuya Vinz, yes! Ayan, kay Joel, brother. Si James Barrett ata yung tinutukoy mo na vlogger. Diyan, Kuya Vinz, tama, natanda ko na James Barrett, siya yung pumasok ng Navy ba, Army? So yung galing niya sa Pinas, tapos yung dad niya nandito, kinuha sa... Tamo, kilala ko yun, diba? I mean, thank you. Pinaremind mo yung name niya, James Barrett nga. Yes, Navy po siya, na half Pinoy, tama. So yun, pinanood ko din po siya. Ako, diba? Dati yun yung pinapanood ko siya. Ako'y panoorin nyo ngayon. Siloso. Ako'y panoorin nyo ngayon, guys. Ako na lang. Ako na lang ulit. So yun. Thanks, Joel. Ay, wala, mabasag pa. Cheers ulit! Lasing din. Next, Christine Joyce dela Peña. Christine Joyce dela Peña. Magkakilala ba tayo? Parang your name sounds familiar. Wow. Sounds, your name looks familiar. Christine Joyce dela Peña, yung mga non-Filipino mong friends or workmates, napatikim mo na ba sila ng mga Pinoy disulam? Oo. Thanks, ingat po kayo dyan. Taas ng COVID cases sa US. Totoo, top 1. Bilang ang laki nga ng US, eh. Malaki din yung chance. At mataas yung cases kasi marami din yung ano, natitest. So, I mean, halos lahat naman ng mga tao. Libre nga yata yun eh. Basta may insurance ka. Ayun, I mean, marami natitest. So, ibig sabihin marami ng chance na mag-positive. Yung mga non-Filipino friends na workmates sa patikim. Oo, napatikim ko sila kasi ako, nagluluto talaga ako guys. Kung nakikita niyo yung mga stories ko sa Instagram, nagluluto talaga ako. So, nung nasa office pa kami, everyday ako nagbabaon. Nagbabaon din sila. Hindi to parang Pilipinas na bibili Jollibee, bibili McDo. Dito, mas ano sila, nagbabaon. Tas dito nga kasi, mahal bumili kapag everyday mo gagawin. Sa Pinas, may mga Jolly Jeep, may mga, di ba? May mga murang turo-turo, may mga ganyan. Dito walang ganon. So, ano yung mga tao sa kinakain nila? Feeling ko mas healthy sila kaysa sa ating mga Pinoy. Feeling ko lang. Healthy sa choices ha, sa pagkain. Ano ba yung napatikim ko sa kanila? Ah, gustong-gusto nila. Feeling ko dati, nung wala pa ako dito, ang pinakakilalang Pinoy food is adobo. Kasi palagi natin narinig sa TV, di ba? Oo, sikat siya, pero sa mga ka-office mate ko, lahat sila nagustuhan nila yung pancit. Ang tawag nila doon, Pinoy pasta. Pasta! So yun, pancit. Gusto-gusto nila yung pancit. Yung palabok parang hindi nila bet. Nagdala ko minsan. Ayaw nila amoy. Siguro dahil ano bang meron yung palabok? Patis? Ah, ito pa. Gustong-gusto nila yung lumpia. Ano ba sabi sa akin ng oversmith ko dati? OMG, Vinz, I like lumpia. Lumpia! Yun. Gusto nila yung lumpia tsaka pansit. Next is Jesus Sulit. Pa-shoutout. Shoutout! Jesus Sulit! Mga kapitbahay! So yun. Shoutout sa'yo. Salamat sa papa-shoutout. Next, I can 13. Same. I don't. Ano yung 432? Engineer Let. Nasawapit ako kabayan, Vinz. I do not skip your ads. I give it to you like a gift. Oh. Okay. Ah, ayan. I can 13. I can 13. Thank you. Hindi ka pala nag-skip ng video at ng ads. Maraming salamat. Makakatulong. Oh. Pero, swear, I appreciate it. Pagpatuloy mo lang. So yun. Kaya sa iba dyan, ganun din. Wag mag-i-skip. Next, sa ulit, I can 13. 6 minute. Mas maganda po yung raw, yung naglalakad. So yun, halo-haloin natin para ma-accommodate lahat ng mga kagustuhan ng mga madlang pimples. Ayan. So ngayon, sit down vlog. Pero kita mo naman kanina, naglalakad ako. May mga ganap. So, ganun. Kung okay sa'yo, let me know. Kung hindi okay, let me know din para alam ko paano may improve for you guys. Next, I can 13, 44, 47, same. I have American team, madalas ako nananaginip na nasa US. No daw ako, uy Christine, grabe. Yung nananaginip ng US. Actually sa Pilipinas pa ako dati bilang gusto ko mag-America. May times na nananaginip ako na nandito daw ako. Maski hindi pa ako nakarating dito nun. Weird. So, yun. So, hindi ka nag-iisa. Next, 4858, same daw 16. Ano yung 4858? Any advice po sa mga may American dream 16-year-old? Ulitin ko lang, ano yung advice sa isang 16-year-old na merong American dream like me, like you, and like everyone else na merong ganong dream. Bilang 16 ka pa lang kung nag-aaral ka, mag-aaral ka ng mabuti para kapag pag-graduate mo, tapos okay yung grades mo, yan yung palaging nasabi, di ba, na ano, ang edukasyon ay ang tanging yaman. Mga ganon. Kung ano man yun. Hindi ko man. Ano ba yung ano? Ano ba yung slogan? Slogan? Ano ba yung motto na yun? Basta yung education is something na hindi mananakaw sa'yo. Yan. Diba? Masyado. Yun. Yun yung advice ko. Aral na mabuti. Makakarating ka rin dito in time. So, yun. Next! I can ulit. I can 13, 49, 10 to 49, 52. Ano daw? Pagbutiin mo yung pag-aaral. Totoo. Palagi itong sinasabi sa atin ng nakakatanda. Diba? Pagbutiin mo yung pag-aaral. O diba? Yun rin yung sinabi ko doon. Ayun. Yun lang talaga yung masasabi ko. Pagbutiin yung pag-aaral. Kasi hindi mo na mababalik yun eh. Well, pwede ka mag-aaral ulit. Ang sinasabi ko lang is yung time na i-ano mo, isa-spend mo doon sa ano. Huwag mong sasayangin. Kasi hindi mo mababalik yung time. Wow. Ganun. Next is, oh, thank you so much, Aiken. Next is Zaire Diniz. Thank you po sa pagsagot ng question ko, Kuya Vince. Your contents are really helpful. Kasi bawat Buhay America Vince mo, nagkaka-idea ako na on what to expect once I get there. Ongoing process po kasi ako. Wow, see you here. Saan ka pala? Saang state ka? Mapupunta. Curious lang ako. Thank you po ng marami. More power. You're very welcome. More power din sa'yo. God bless you. And your wife, thank you. God bless you too and your family. P.S. Tumpak ka doon sa pagpronounce ng name ko. O, diba? Ganon. Denise. Ganyan. So, Zaire Denise. Black. Next is Zarina. Zarina. Thanks again, Kuya Vince for answering my question. Kaya ako nag-ask for editing tutorial. Wala lang haha. I actually wanted to do YouTube for a long time pero ang hirap mag-isip ng content. Nakakaubos ng idea. Ito na lang yung tip ko for you na sinabi rin sa akin ni Will Dasovich. Wow! Close! Pero nasabi niya sa akin yun, hindi ko alam kung matatandaan pa niya pero na-meet ko sa once nung sumama ko kay Raisa Contawi. Sinama niya ako sa YouTube fanfest dati. Yun yung nag-trigger sa akin mag-start ng YouTube. Nung na-meet ko sila, Will Dasovich, ganyan. Sabi nila, just go for it. Diba sinasabi niya ba, eh boring yung buhay ko, hindi ako makapag-vlog. Lahat naman ng buhay natin boring guys. So there's no such thing as parang, ganyan yung buhay. Ang nakikita ng social media, hindi yan yung 100% na nangyayari sa buhay ng, for example, ng celebrity. Meron din yung mga pinagdadaanan ng mga kung ano-ano. So, kung ano yung nakikita nyo on cam, it may not reflect kung ano talaga yung totoong buhay. Diba sinasabi nga nila, expectation versus reality. Which is true. So, yun. Kay Zarina, if you wanna start your channel sa YouTube, I support you. If you have questions, drop your questions here. Message me on Instagram kung may mga tanong ka. Gaya ng ibang mga tropa ko na mag-start pa lang din sa YouTube or maski hindi ko tropa, mga followers ko na mag-start ng channel. Tatanong sila sa akin, gugulat ka sila. Ang haba ko sumagot sa ano sa Instagram kasi ang OC kasi ako talaga guys eh. Gusto ko nasasagot ko yung mga tanong nyo or ng mga kahit hindi nyo, mga tao sa paligid-ligid ay puno ng tinga. So yun. Zarina, kung may mga tanungan ka, I'll be more than happy to help you or answer your questions. Message me on Instagram. I got you. Next is April Joy no Hadera. Kuya Vince, love your vlogs po and continue creating interesting contents po. Tanong ko lang po kung anong college program po ang pwede kong kunin that will take me to my American dream. I'm 14 years old po. Diba sinasabi palagi nila dati, sobrang dami na ng nurse, ganyan-ganyan. Pero sa totoong buhay, kung gusto mo makarating dito, totoo yung sinasabi ng mga kakilala ko dati, sobrang kulang yung nurses dito. Hanggang ngayon, sa lahat ng mga hospital dito, ang pinakamaraming nurses Pinoy. Totoo. Naalala ko nung nasa hospital ako nun, basta na-operahan ako last year. Nung pagising ko, nagulat ako. Alam mo yung wala, sabog pa kasi may anesthesia. Yung mga nurse, sa tabi ko, nagulat akong tatagalog. Yung sabog-sabog ba ako pag ano ko. Basta narinig ko Tagalog, sabi ko, tatagalog po kayo. Sabi niya, "Oy, Pinoy!" Yun, wala lang. Kakatuwa lang. Tapos yung wife ko nga nurse din. So, karamihan din ng mga ka-work niya is Pinoy. Nakakatuwa lang. So, sa advice ko sa'yo, April Joy, millennial ka, syempre 14 ka. Kung ano talaga magpapasaya sa'yo, not necessary in nursing, kasi pwede ka mag-take ng nursing, pero magiging masaya ka ba? Diba? At the end of the day, iisipin mo kung ano yung magpapasaya sa'yo. Mahirap kasi yung mag-take ka ng course or program na hindi mo naman mabebetan in the future. Ano ako, business course, pero nakakuha naman ako ng work dito. So, feeling ko naman, kahit anong course, as long as makagraduate ka, may edge ka na. Kasi nga sinabi ko sa'yo dito, marami namang hindi nagtapos ng college dito, pero may work. What more, matapos mo yung college, diba? Ano pala yung naiisip mong course ba? Comment down below, I'm curious. James Watts, wow, my first time watching a long vlog, but for you, I did without skipping the ad, ha? Thank you so much, James. Ang happy lang na yung vlogger na pinapanood mo, napapansin yung mga subs nila. For sure, kasi I know the feeling na nag-comment ka doon, nagtanong ka sa vlogger, tapos di naman sumasagot. Been there. Wala akong pinapatama. I mean, I understandable kasi kunyari naman yung sikat talaga na vlogger. Baka hindi na talaga makasagot yun kasi sobrang busy na nila. Imagine kung milyones din yung na-receive nilang comments, diba? So, intindi na lang din natin sila. Pero, ayun, ako talaga hanggat sa kaya ko mag-comment, nagko-comment talaga ako. Bilang ano ko, commentator. Commentator pala. So, yun. Keep it up, Vinz. Wow, feeling close. Sige, close tayo. Ako feeling close din. FC din ako eh. Next vlog suggestion, a day in my work vlog. Like going to work, then back home, ganun. Meron akong ganung video kasi. Nood-nood din. Nung hindi pa COVID, yun, panoorin nyo kasi kung gusto nyo talaga matour yung downtown Chicago. Marami akong ganung vlog tapos yung first day of work ko dito sa Amerika. As in, sabak agad, diba? Alam mo yun? A day in my work, like, going to work din. Hindi ko magagawa ngayon kasi naka-work from home lang ako. Ito yung screen ko sa trabaho eh. So, ano yun? Hi guys, gigising na ako. Ito na, magla-login na ako sa work. Di ba parang, pa-shoutout on your next vlog, please, can't wait na. Lasing na. Joke lang. James Watts, shout out! Magkapitbahay, shout out natin si James Watts. Thank you. God bless to your channel. God bless you to your family. Again, stay safe. Next is Justin Espejo. Ito si Justin Espejo. Kuya Justin, actually kuya kasi mas matanda siya sa akin. Ganda na studio setup. Siyempre, Lodi kita, bra. Ito si Justin Espejo. Check niyo yung channel niya. Kung gusto niyo matuto ng mga tips and tricks sa filmmaking, yan. Kung gusto niyo na magandang cinematography. Actually, for the record, sa kanya rin ako nagtatanong about ilang frame rate ba yung gagamitin sa ganito? Ano ba yung aspect ratio ng ganyan? Basta yun yung mga terminologies na ginagamit ng mga nagwa-vlog sa edit ng mga videos, ganyan-ganyan. Si Kuya Justin yung tinatanong ko about sa mga cinematography, sa mga pag-edit nga, filmmaking, yan. Gano'n. Ganda ng studio setup. Thank you so much. Yan, di ba? Hindi ko alam kung ginaya to sa ano yung basta. Next. Klawi, 4705. Kakilig pala pag nabasa comment mo. Hahaha. Kaya pala marami nagpapa-shower out. Anyway, thank you so much for answering my question. We'll continue on supporting this channel. Hopefully by the time that I get there, mas successful ka na sa YouTube and corporate career mo. God bless. Thank you so much, Klawi. So yun, sana nga talaga. Totoo. Thank you. Okay, John Lester Oxon Alcaide. I'd like to ask lang po regarding dun sa expense fee na binayad nyo nung nagpa-process po kayo ng document dun sa lawyer and kung pwede po palist down natin. So, I'm aspiring to migrate in the US lalo na mag-work po and I'm so thankful kasi you motivated us kahit in a simple way of idea. By the way, thank you for answering my questions and keep safe po kayo. Last na po, more videos to come. For sure, most videos to come yung superlative para madaming videos. Videos! So, yun. Processing fee, yung professional fee, ano ba tawag doon sa mga lawyer fee. Basta yun, lahat yata, 300,000. Mga ganun. Pero dalawa na kami. Yung 300,000 na yun, hindi pa kasama doon yung immigrant fee. Ba tawag doon? Nakalimutan ko yun. Basta yung babayaran sa USCIS. Hindi pa kasama doon yung medical. So, $17,025 para sa medical and then $220 which is for the immigrant visa fee for green card ay 10,568.69. Tapos yung 300K na application and yung sa petition, basta mga ganon. Basta sa lawyer, yun na yung lahat sa kanya, application. Mga 300k. Gusto mo pati yung ticket, plane ticket ko, mga 45k, one way. Yun, yun lang. Next is Kim Cresostomo. Ito, klase ko to si, ano eh, si pare ko eh. Kim Cresostomo. Silent fan lang ako dati. Uy, fan pala to. Ako nga yung fan mo eh. Pero mukhang kailangan ko na mag-comment ngayon. Haha. Idol ko to since college. Talaga po. Ha. God bless you, tol. Ingat lagi dyan. Sigurado mag 1 million subs ka pag ganito mga content mo ganitong mga content na ginagawa. Talaga? Pag ako hindi nag 1 million. Ano, Kim ha? Very informative. Thank you, bro. More power and salamat sa suporta. Magaling mag-ano to eh. Basketball tong kaklase ko na to eh. Yan, FEU. Yon, salamat Kim. Next is Jessica Montialto. Hi, I'm new to your channel. Hi Jessica, thank you. Marami akong vlogs. Go watch them. Subscribe. Next is Jinsen Cana. Tatanda ko na si Jinsen. Napaka-unique ng name niya. Hi po Kuya Vince. Ask ko lang kung gaano katagal ang process ng family base. Kasi si mama ko green card holder siya. And gusto niya kaming ipetisyon. Eh ako 19 years old na. Ilang years kaya nga abutin para ma-approve ang papers namin. Meron akong kaklase dati na minor. I mean yung sa US standards. Wala pa sa 21, kaklase ko nga nung dati. Nakadito na sa, ang bilis lang, parang ano lang, isang taon nga lang yata inantay nun eh. Hindi ko sure ha, pero hindi ganun katagal. Hindi naman mga 5 years, hindi ganun. Meron din akong kilala, hindi ko napapangalanan. Minor sila, younger than or less than 21 years old. Tapos pinrases yung petition, ganyan-ganyan, family base. Umabot ng 21 years old, hindi ko alam kung nag-back to zero kasi nga nag-21 na siya eh. Doon tumagal kasi kapag yung anak nga, children, nung nag-petition is nag-21 years old and above, yun na, matagal na, iba na yung process. Ang alam ko ha, correct me if I'm wrong, pero base dun sa kakilala ko, nung nag-21 siya, tumagal. Ano ba, ilang years kaya nakabutin, depende po talaga sa case, Jinsen. Iba-iba talaga, promise, believe me. Hindi natin masabi kung bakit ganun. Bakit siya 3 years na? Bakit siya 5 years? Bakit siya 10 years? Bakit siya 1 year? Gets? So yun. Balita mo ko. Next is, hi, it's me. Hi. Question. Yung sa GC ba na picture or green card GC? Yun, yung sinabit natin sa CEAC or pick ka upon point of entry. Para if ever makapag-ready ako ng magandang picture. Hey, waiting for my interview skid na ako at medical sa St. Luke's extension. Tama ba? Basta yun, yung medical sa St. Luke's, sa Manila. Thanks in advance. Check ko nga, nakalimutan ko eh. Check ko yung green card ko ha. So, yan yung itsura ng green card, guys. Green talaga siya, by the way. Tanginginig yung kamay ko. So, ayan. Yung picture na to, tanda ko, ito yung in-upload. In-upload? Basta, tanda ko, kasi itong picture na to, nagpipicture kami sa ano eh. Ano yun? Yung sikat na picturean sa Pilipinas. Great Image. So, yun. Nagpa-picture kami doon sa Great Image. Yun yung picture na yun. Hindi ko lang alam kung yun ba yung sinubmit online. May online ba sa ano, website? Yung sa CEAC nga. Or yun yung picture din sa in-interview sa US Embassy. Kasi same lang yung picture na sinubmit ko. Basta ang sure ako, hindi yung point of entry na picture. Hindi yun. Yun yung isa-submit mo. Gets? So yun. Pagandaan mo na. Next is Mary Joy Liboon. Joy, hello ulit. Again, si Joy, kaklase ko nung college din. Parang si Kim Cresostomo. Hi, Kuya Vince. Ay, hi. Hindi pala hi. Haha, Kuya Vince. Thank you naman po sa shoutout. Na-enjoy ko yung pag-vlog mo while walking in the streets. Especially pag nasa market ka, para akong nagtutour sa grocery stores and mall dyan sa Chicago. Tips kuya sa gusto maging YouTuber. Kasi yung daughter, Bisaya. Kasi yung daughter ko, gusto mag-vlog. Di ko lang alam ano i-content. Napakabata pa kasi, 4 years old. Mahirap kasi mapansin dito pag first time YouTuber ka. And ayun, mas gusto ko yung editing mo. Kuya tawag sa akin ni Joy. Rather sa ibang YouTuber, medyo masakit sa mata ating. Oh, hello, salamat naman. Pero ako, promise Joy, sobrang basic lang nung pag-i-edit ko. Talagang cut dikit ng mga ano lang. Tinatanggal ko yung mga ano, hindi dapat na parts. Masakit sa mata, yun. Sa'yo, smooth lang. Thank you. Ingat kayo dyan. Miss you both. Miss you to Joy. Grabe, naalala ko nung college. Tambay lang tayo sa tambayan dati, diba? Anyway, tips sa bata. Ganun din, just go for it. Hindi naman, syempre bata pa yan eh. Bigyan mo lang siya ng camera. Siguro yung pwede sa bata. Hindi yun naman yung fancy na mamahaling camera, gets. Kung ano lang yung nag-enjoy sa kanya, syempre bata pa yan eh. yung totoo, Joy, baka ikaw yung gusto maging YouTuber. So, joke. Pero kung gusto niya maging YouTuber, yun, siguro, kung ano lang yung gusto niya, i-ano mo lang, bigyan mo ng camera, makikita mo kung ano yung makakahiligan ng bata. Meron akong, meron akong ka-office mate dati, yung anak niya, hindi ko alam kung napapanood niya to, si Leslie, yung anak niya si Rowie, grabe, sobrang bibong bata, si Rowie. Ang galing mag-vlog, mas magaling pa sa akin. So anyway, so i-ano mo lang, Joy, yung anak mo kung gusto talaga niya maging YouTuber. Ganun yung mga bata ngayon, no? Naglalakad nga ako sa ano, I mean nung nag-Walmart ako kanina, hindi ko na napakita, merong batang lumapit sa akin, sabi niya, eh ganun, nag-vlog nga ako mabilis, sabi niya, are you a YouTuber? Eh nagtatagalog ako, diba? English ulit ako, sabi ko, yes, I'm a YouTuber. Tapos yung nanay niya, inano ako, sabi niya, I'm gonna check out your channel, ganyan. Pagtingin ng channel ko, okay, puro Tagalog. Eh, puti yun, puti. Wala lang, pero nag-subscribe siya. Thank you pa din. So, anyway, nakakatawa lang. So, yun, Joy. Again, ayan na lang. Don't think too much. Kasi, kapag isip lang kayo na isip, maubos na kayo na oras. Upload lang na upload. Hanggang sa mahalaman nyo kung ano yung magiging content nyo. Next, eto na. Angelo Jones. Tropa natin daw. Angelo Jones, Boss Beats sa padaan pa, wash out ako. Wash out! Uy, tarasat na. Mimiss na kita, bro. Kainuma ko to si Angelo. Grabe. Pinanood mo ba yung buong video? Ay, bawal. Julius Lopez, idol, always present to sa mga vlogs. Shoutout naman dyan. Ay, hindi ko pa na-shoutout si Angelo. Mga kapitbahay, ito may nagpapashoutout na naman. Si Julius Lopez, tsaka si Angelo Jones. Idol, always present. Shoutout naman dyan. Ha, pag hindi mo ako sinoutout sa next video mo, naku, pupuntaan kita dyan sa US. Para nga dito. Kala mo ha, gano'n kadali. Haha, charot. God bless, idol. Salamat, Julius Lopez. Pinatawa mo ko. So, yun. Sinoutout na kita. Gusto mo, bubuksan ko pa yung bintana eh. Hoy! Next is Wati PH Official. Sorry guys, ang dami pala. Ay, hindi. Last ko na pala to. Promise, hindi to aabot ng ano. Hindi papabuti ng isang oras. Mga ano lang, 59 minutes. Hello sir, tanong ko lang po sana about sa upload mong Sound ID 8 months ago. Nagpa-promote po ba sila sa inyo? May nag-email po kasi sa akin, Sound ID din. Kaya nag-research ako ng mga nag-review and kayo lang po yung nakita kong Pilipino na nag-review ng Sound ID. See? Ako lang yung Pinoy na, ano, na sikat dito. Feeling. Pilipino na nag-review ng Sound ID. Sana po mapansin nyo to. Salamat. Ayan, napansin ko na, bro. Natatanda ko nag-message ka sa akin sa Facebook. Hindi ako nag-message sa Facebook. Sorry, kasi mas active ako dito sa, sa YouTube and Instagram. Okay, so sasagutin ko na dito. Yes, pinapromote nila yun. Talagang ad yun. Ano talaga yun? Ad siya for Sound ID. Minessage nila ako, in-email nila ako to create a content for them. So yun, kasi ganun nga yung ginagawa ko. So, kung nakita mo yung video ko doon, English-Englishan ako doon. English kasi kailangan malaman kasi yung market viewers or yung mga clients, customers are here in the US. So, I gotta speak English, you know? So yun, makikita nyo yung mga product reviews ko dito. Sorry kung medyo barok yung English. Barok yung English bilang I was born and raised in the Philippines. Rumarason, de joke lang. Maraming magaling mag-English sa Pilipinas. Ako hindi. Hindi ako magaling mag-English. I don't know what's wrong with me. Joke. Again, to answer your question, yes, it's an ad for Sound ID. Promoted. Next is Arian. Ang daming R. Arian. Joke lang. Arian. Chicago Walking Tour naman dyan. Yes, mag-Chicago Walking Tour tayo kapag medyo safe na. Medyo ano lang tayo ngayon. Lilo lang tayo, Arian. No? Kasi ayoko magka-COVID. Sino bang gusto, di ba? So, yun. Ayan lang. I guess that's it. Ang dami nagtanong ulit. Sana hindi umabot ng 53 minutes. Kung umabot man 53 minutes, di ba may slow-mo? Ifa-fast mo. Hello! Sobrang bilis. Hindi, joke lang. Sana hindi umabot ng matagal kasi nahihiya din naman ako sa inyo. Ayoko naman kunin yung isang oras ng oras nyo. Di ba? Para lang manood ng vlog ko. Joke. Pero sa mga nanonood, if umabot ka sa parteng ito, hindi ka nag-skip. Again, pinanood mo tong video na to. From the bottom of my heart, maraming salamat. Kasi umabot ka dito. Pinagpaguran ko tong video na to pag-edit at masaya ako kasi nagtatanong kayo. Talagang, I mean, meron palang nanonood. Kasi dati inis ko, wala naman nanonood. Pero meron pala. So, bayaan nyo kapag nasa Hollywood na ako. Hollywood! Kapag nandun na ako at pag nasabi ko sarili ko, yes, Vinz, you made it. Oh, hindi ko kayo kakalimutan. Natatanda ko yung mga pangalan na nandyan eh. Hindi ko man i-enumerate, pero kilala ko lahat ng mga nandun. Sa mga nagsusuporta, maraming salamat. If hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, please subscribe. And follow nyo ako sa Instagram kasi active din ako sa Instagram. Doon ko ginagawa ngayon yung mga product reviews ko. Itong 2021 sinabi ko na mas itong YouTube channel mas focus talaga sa Buhay America. In short, yung mga Tagalog ko na vlogs. And yung Instagram ko, both. Nandun yung trailer ng mga vlogs ko sa YouTube. At andun yung mga product reviews ko kasi nakikipag-collab ako, nakikipag-partner ako with different US brands. Kung curious kayo, go check them out. And sa yung stylist ko, actually, si Adrian, isa siya sa mga pinakamagaling. Wow! Isa sa mga pinakamagaling na mga kumbo ko dito sa... Isa lang naman yung barbero ko dito. So lasing na ako. Ala, grabe. Ang lakas yata ng tama ng soju, ah. Mag-comment kayo dito sa video na to kasi ito yung sasagutin ko sa susunod na video. Okay ba yun? Kung may suggestions kayo, drop it in the comments below. Yun lang. That's it for today, guys. Maraming salamat sa panonood. And until then, I will see you in my next video. Bye!